Good morning guys! Friday ngayon. I'm working pero I will vlog. Nagluluto ako ng mee goreng. Nagluluto kasi sana ako kagabi ng beans. Kaya lang hindi natuloy kasi napunta kami Kinalay. Nag-message sa akin yung mga girls na, uy, punta kami Kinalay, punta ka. So nagpunta na lang ako guys. And yung lulutuin ko ng beans, naka-ready na sana to. Nung Thursday ko pa to ni-ready. Inano ko na siya, minarinate. Kaya lang, hindi natuloy. So, mamayang gabi ko yan lulutuin. So, wala tayong lunch today, guys. May goreng na lang tayo. Ito yun, guys. Ang sarap na ito. Paminsan-minsan ko lang ito kinakain ha, hindi lagi. Kasi lagi naman ako nagluluto eh. Para may makain ako the next day. Saka para may dinner ako ba. So, nagluluto ako ng dinner. Tapos, kung ano yung leftover, yun yung kinakain ko the next day. And may nag-send pala sa akin ng mga guys, jewelry. This is from Esperty Enterprise. Kita nyo ba yung details, guys? Kasi hindi ko kasi kita kung blurry kayo or hindi. Pero yan yung details niya, guys. Sinendan niya ako ng mga jewelry. So, meron siyang Facebook. Esperty Enterprise yung Facebook niya. Bigyan niya ako ng mga yan, butterfly. Yan. Ano ba yan? Kita ba? Basta yan. And then, ito. I'm not sure kung kita nyo. Yan. And then, binigyan niya ako ng pineapple, guys. Ayan. Salamat! Meron din akong malaking package na dumating the other day. Papakita ko sa inyo mamaya. Kasi exciting yun, guys. As in. Grabe ang gulo ng bahay, guys. Kasi wala akong day off this week. So, wala akong time maglinis. Mamaya na siguro pagdating ng bahay. Kasi alis na din kami bukas. Sydney na naman kami bukas. Para panoorin yung ASAP Live. Para panoorin namin yung mga sarili namin. This time, whole weekend kami nandun sa Sabado at saka Linggo. We will catch the earliest flight on Sabado and then catch the latest flight sa Linggo. Focus ba ako? Yeah. And yung buhok ko, guys, nagla-lighten na siya. Napapansin ko na mas light na siya compared sa nung unang few days ba, na bago pa lang yung kulay niya. And with my mee goreng, lalagay ako ng egg on top kasi ang sarap niya talaga, guys, with egg. Yung kasama ko sa work, ginagaya niya din to na yung mee goreng na noodles tapos nilalagyan niya ng egg. Sarap. Lalo na kapag medyo runny yung yolk. Yummers. Post office. Next week? I'll probably go there today. Today? Thank you, my love. Okay. Yeah, no pressure. It's okay. Mag-lipstick tayo, guys. Yung lipstick ko, lip sheer. Ito, nandito to eh. Ito. Ito kasi yung ginagamit ko lately. Akala ko, pareho lang tong dalawa. Yung freebie, lip treatment at saka lip shield. Itong lip treatment, maganda siya kapag sobrang dry yung lips. Ito yung nga yung ginagamit ko lagi nung sobrang dry nung lips ko kagagaling Bangkok. And yan, recover niya naman ng bongga. So, good siya. Muna tayo. Set Beauty na lip sheer. Daming lang pa lip sheer, lip shield, lip treatment. Lip sheer muna tayo before lipstick. Hindi ko sure kung ongoing pa din yung promo na exclusive lang sa shop ko, guys. Pero kung ongoing pa rin siya, ililive ko yung link ng promo mismo below. Kapag bibili ka nitong set na to, you will get those two for free. He's back, people! He's in the mood now. Guys, kaka-pick up lang niya sa akin. It's now, what time is it? 5:44. Yes. And meron kaming package. No, hindi to para sa akin. Para sa kanya, guys. We got a... nothing exciting, really. We know what it is. How do you pronounce it? iHerb. iHerb? Yeah. iHerb. Yeah. Yeah, ang laki ng box, pero isa lang naman yung laman. Bumili si Dan ng melatonin gummies para to help him sleep on the plane pagpunta naming US. Because we will be in the plane for 24 hours or more. Is it more or just under? No, it's an hour to Melbourne. Yeah. 14 hours to
LA. Yep. And then another 5 to 20 hours in the plane, but we've got stopovers as well. So it's Okay, yeah. do you have to open it? Now we will feel like sticky and chaka. It'll be alright. So yun guys, ito yung ano niya, melatonin gummies. Makakatulong daw to para ano, makatulog ka ng slight pa. Supports sound quality sleep. It's strawberry flavored as well, so this should be good. It will be good. Yeah. Gusto niya sana bumili ng sleeping pills. Sabi ko, wag. Bakit ka magsi-sleeping pills? Para siyang, ano, buti na lang, sinabi din ng ano niya, ng asawa ng kambal niya na, wag yung sleeping pills. O, ito na lang gummies. Kasi hindi naman siya sleeping pill. Para lang siya, meron lang siya melatonin. Parang gatas lang ba? Na, ano, nakakatulong na makatulog ka. Kasi melatonin yan yung nakakatulong makatulog ka. Do you know how to open it? It's child-proof. You're a child. Let me open it. You know, we gotta squeeze it down and turn. Yeah. That's why it's child-proof. Let me do it. But it's off the... Okay, let's go. See? Ako na lang gani. Sumuka, oy. I'll show you how it's done, babe. Okay. One sec. Just Okay. relax. Push down and turn. So that's what I did. Woo! I'm so strong. I'm the strongest. No preservatives. Clinically studied ingredient. Drug-free. So it's drug-free, ha, guys? Wag you my drugs. Okay, I can all sleep fine on the plane. I can. I'm that tired in general that, and I've got no chance of catching up and sleep. I'll sleep fine. You will. Yeah, I've got time. Yeah. Sobrang pagod na pagod siya this week, guys. Sobrang busy kami this week. Even last week, so it's been really busy. But, yeah. It's alright. Holiday's coming, my love. Yeah, that's alright. I'm getting on top of everything. Are you? That's good. I didn't get everything done today. You didn't? Nah, I had people. Stop it! I had people waste my time. Oh, really? Alright, guys. We're home. Ang dami natin kailangan gawin, guys. First, magluluto tayo ng dinner. Ito pa yung ano, yung Sabado, nung nagpunta dito sila at siyang si Kat. Ano siya, guys, dalawa kasing pack yung binili ko noon. Tapos yung niluto ko isa lang. So, ito may natira. And I think I'm gonna cook just half of it as well. Kasi hindi ko naman ito mauubos. And yung pork ko, ganyan, konti lang. Marinate yan, guys. Okay, so ito muna yung unahin natin. Tapos, dami ko kailangan gawin. Kailangan ko mag-pack. Before mag-pack, kailangan ko pa mag-edit ng isang video. Okay, wait sa guys ha. Lutuin ko lang to guys. Luto na to guys. Hindi ko na siya nilagyan ng sabaw. Ganyan na lang. And konti lang siya kasi ako lang naman kakain. Hindi ko na din kasi kailangan ng kakainin bukas. Kasi ano, wala kami dito bukas. At saka linggo. So, pang dinner ko lang talaga yan. Now, let's open the package guys. Guys, ito na guys. It is from Yes Style. Ito yung box. Agang pamasko guys, galing kay Yes Style. Alam ko na guys kung ano yung laman nito. Advent calendar siya. Maganda sana siya. Like, kung sa Pasko siya i-open, no? Tapos December 1, open, 12 days before Christmas ata itong ganap nito. Dalawa sa inyo guys, mananalo nito. So, Yes Style will give away 2 of these boxes. Ililive ko yung details ng giveaway sa description box guys ha. Kasi, may mga countries na hindi pwede ito i-ship. So, hindi pwede sumali yung mga taga doon ng mga countries. So, i-leave ko yung details ng giveaway in the description box. Pero, it is the Yes Style 2018 Beauty Advent Calendar. A Christmas fairy tale, people. Oh my gosh. Uh-oh. Oops. That's a fail, my love. It's heavy! Guys, dalawa sa inyo mga mama. Ala! Ang ganda! Wala guys, ang ganda! Likod to guys. Gilid. Ang harap. Ganyan yung harap. Ay, ang cute nito. So, Yes Style presents a Christmas fairy tale sa baba. Nabasa niyo ba? So kapag, oh! Hello babe, look! Wow!
Haha. Hala guys. I-open ko na ba? Should I open it? Yeah. Open ko guys. First. Ay, bongga guys. Hala, marami. Ilan ba to? Is it 30? 30, babe? Could be 25 to Christmas. Is it just for Christmas? Ay, 25 pala. Hindi pala 12 days before Christmas. Hindi pa kasi ako... Is it 25? I'm checking now. Yeah, this one is... 23... Wait, sabi ba? 22... No, 24! Just 24! I guess Christmas Day is a present in itself. Okay. Oh, hello, should I open it? I'll open one. Sure. Hello guys, wait, na-excite naman ako dito. Nakaka-excite naman to in fairness dito ha. Kapag kayo nanalo, wag niyo i-open guys muna. Ako lang mag-open ako. Para ipakita ko din sa inyo. Okay, open natin si number 1. Ganda pa ng color. I love the color. Oh my gosh, this is so exciting. Ay, char. May mga paano silang ganyan. Yay! Wait, ang gulo. Si Dan pa naman maglilinis ngayon. Ooh! April Skin Original Natural Cleansing Soap. Ganyan. Yan yung number 1, guys. Ay, bongga. April Skin na soap. Okay, ibabalik ko siya. Ibabalik. Hello, gusto ko tong anuhin. Hala, ano ko lang to sa Christmas, guys? Wait. Gusto ko to siyang anuin. Okay, yun yung number 1. Okay, wait. Gusto ko mag-open. So, yun yung hindi ko i-open lahat kasi gusto ko ma-surprise. Pero gusto kong magpakita ng sneak peek. Okay, so sa pangalawang box, mag-open tayo ng isa. Open tayo ng... So, ganyan yung pagganap niya, guys. Open natin si 11. Pack. Ano kaya itong sa 11? Ay! Ang saya naman ang saya ng Pasko. Nakakainis. Ooh! This is the Centellia Blemish Cream. Oh, bongga. So, skincare to lahat. Tsaka siguro may makeup din kasi beauty sabi eh. So, ganyan siya guys. Oh, parang gusto ko na i-open lahat. Maagang pamasko, mga kaibigan. Sa pangatlong box naman tayo, guys. I-open natin si number 14. Ayan. Wait, parang, ano siya? Hindi siya ganun kabigat si number 14. Lipstick! Ay! Meron ako nito! Peach! Meron ako nito, guys! From APO. Yan. Char. Mabango to actually. Ito yung dala-dala ko. Nasa bag ko to. Bag sa work. Or pag travel. Pwede din kasi ang liit-liit lang. Ano to siya guys? Wait. Pakita ko nga sa inyo. Mabango to. At mura lang to. Siguro mga $5 lang to sa Yes Style. Ganyan siya. Oh, yung akin siguro mga dito na. Yung naubos ko. Kasi nga, nasa bag ko siya. So, kapag kapag nakalimutan ko mag-perfume that day, at least meron akong, diba, sa bag ko. Mabango to. Binalik ko talaga. Gusto ko to gawin sa Christmas na talaga kasi, guys. Okay, sa last na box, anuhin natin yung nasa ilalim. Ay, hindi. Yung nasa ibabaw na lang yung 17. Kasi feeling ko yung pang-last surprise yun eh. Nakakatuwa. Wait. Parang tanga. Ooh! Agatha. Ooh! Agatha Paris. Ay, bongga yung mga color nila. Oy. Ano ba to? Ano to? Oh! Wow, babe! What is it? That is fancy! That's not fishing. It's not for fishing. That is really fancy though. It is a lipstick case. Is it? Oh, it was an earring. Lipstick case. It's not an earring. Ala, grabe ka earring ha? Over. It's a lipstick case. That is a really fancy case. Wait, how do you open it? Ay, magnetic. Ay, social, babe. Sana hindi ko in-open yung nasa bottom kasi feeling ko mga pang-surprise yun eh.
Pero guys, yun yung sneak peek. Sa mananalo nito, ay bongga yun. Gusto ko yun. Gusto ko din yung packaging niya. In fairness sa kanya. Okay, tama na guys. Tama na. Ang dami pa natin kailangan gawin. Pero yun guys ha, ililive ko yung link sa description box. Hindi pa ako nakatry ng advent calendar. Ito pa yung first ko. So gagawin ko siya sa Pasko na guys. Iba-vlog ko to. Guys, tarantay na ako. Hindi pa ako tapos mag-pack, pero hindi ko alam. Malapit na siguro, ewan ko. Hindi ko alam kung susutin ko bukas. Tatanggalin ko lang yung makeup ko kasi kanina pa to sa mukha ko. And carry on lang kami bukas, so dapat yung mga dadalhin ko na liquids below 100 ml. Tatry ko tong Nivea na Pure Cleansing Wipes for eyes, lips, and face. Ito. Hindi siya kasing basa ng ng simple. Yun, paborito ko yan. Yun talaga yung bet na bet ko. Kailangan ko pa prepare yung makeup ko, guys. Gagawin ko na siguro yung ginawa ko last time na sa plane ako nag-makeup. Ito yung laman ng toiletry bag natin, guys, so far. Dagdagan ko pa to kasi yung iba gagamitin ko pa bukas like deodorant, mga toothbrush. Ay, wait, toothpaste pala. Ay, ito. Dala tayo toothpaste. Yan. So, meron akong dalawa. Ito, ilalagay ko sa yung bag ko na ilalagay ko lang sa ilalim ng seat na nasa harap ko. Ito naman ilalagay talaga sa luggage na ilalagay sa overhead. So, yung dala ko, guys, is yan. Makeup wipe. Ito yung lotion na dala ko. Ano lang siya. Maliit lang siya. So, MOR. Marshmallow siya, guys. Body butter siya. And then, yung moisturizer ko. Ito yung dala ko. Dadalhin ko sana yung Mario Badescu. Kaya lang, siya 117 ml. So, hindi pwede. And then, I have this. My lash serum, of course. And makeup remover ko is itong nabili ko sa, Bangkok. Yung ZA Makeup Cleansing Water. And, meron akong mga cotton buds dyan. And then, meron din akong, asan yun? Meron akong, cotton puff. Ay, mask din pala. Nagdala ko ng isa. Suklay. Basta nagdala ko ng cotton puff, nilagay ko sa tissue. Asa na yun? Yan. Yan. Merong laman yan 5 ata. And yung nandito is hand cream from the same brand, MOR. Blood orange naman siya. Ang bango niyan. And mouthwash. Nilagay ko siya sa maliit na Sephora na 40 ml lang. This one is, yung laman nito is yung, yung contact lenses solution ko. Ito ay. Yan. Ano ba yan? Gel Flex? Yan. Sobrang ganda niyan. Gustong-gusto ko yan. So, nilagay ko siya dito para maliit yung, lalagyan. Tissue. Pang wipe ng glasses. And, ito yung APO ko na pinakita ko sa inyo kanina. Peach. So, see? Diyan na ako. Ay! Uh-oh. Shit, I broke it. Oh my gosh, oh my gosh. My perfume. Oh no. Nawalay na, guys. Natapon natin siya. Kailangan ko mag-relax. Kailangan ko i-relax yung aking sarili. Kasi ngarag na ngarag ako para akong buang. And hindi ako pwede gumalaw kasi may mga dyan na hindi ko makita. Wait. Yeah. Ano yan, diba? Yes. Nasaan yung glasses ko? Sorry? Oh, wow. Hello. Yeah. I think it's there as well. Yeah. Oh, it's everywhere. Guys, gabing-gabi na, guys. Hindi ko natapos yung edit ko kasi hindi na kinaya ng powers ko, guys. Nakafocus ba ako? Ano ba yan? Pero ito na yung napack ko. Yan. So, nandyan yung mga clothes ko. And then, I'm not sure if I don't think I will bring those shoes. Pero, yeah. Yan. Yung lapi ko nandun. Tapos, dito ko nilalagay yung mga charger, battery. Okay. Guys, yun na yung vlog, guys. Kasi matutulog na kami. Sobrang aga pa namin gigising bukas kasi first flight to Sydney yung ika-catch namin. So, thank you guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Good night. Mwah.